Ika-17 ng Disyembre, Martes, mga huling linggo ng Adbyento. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ito ang libro ng pinagmula ni Jesucristo, anak ni David at anak ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob. Si Jacob ang ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Si Jesse ang ama ni David na hari. Si David ang ama ni Solomon at ang naging may bahay ni Urias ng kanyang ina. Si Jesse ang ama ni David na hari. Si David ang ama ni Solomon at ang naging may bahay ni Urias ang kanyang ina. Si Solomon ang ama ni Rehoboam na ama ni Abias at sumunod naman ang mga haring sina Asa, Josaphat, Yoram, Osias, Yoatan, Ahas, Ezekias, Manases, Amon, at Josias. Si Josias ang ama ni Jeconias at ng kanyang mga kapatid sa panahon ng pagkatapon sa Babylonia. Pagkatapos naman ng pagkatapon sa Babylonia, si Jeconias ang ama ni Salatiel na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud, si Abiud ni Eliakim, at si Eliakim ni Asor. Si Asor ang ama ni Zadok, si Zadok ni Akim, at si Akim ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar, si Eleazar ni Matan, at si Matan ni Jacob. Si Jacob ang ama ni Jose, ang asawa ni Maria na siyang pinagmula ni Jesus na tinawag na Kristo. Kaya may 14 na salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David at 14 mula kay David hanggang sa pagkatapon sa Babylonia at 14 din hanggang kay Kristo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, 14 na salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David at 14 mula kay David hanggang sa pagkatapon sa Babylonia at 14 din hanggang sa Kristo. Para sa ating mga Pilipino, napakahalaga ng pamilya. Madalas, kapag nagpapakilala tayo, sinasabi natin na ako po si naanak ni, naapo naman po ni, nakikilala tayo dahil sa ating apelyido at mga ninuno. Kaya naman, hindi mahirap unawain ang Ebanghelyo ngayon. Subalit, taliwas sa nakasanayan na natin na ipagyabang ang mga may narating na kamag-anak habang nagpapakilala tayo. Sa Ebanghelyo ngayon, maririnig at mababasa natin na hindi lamang ang may pagmamalaking mga kamag-anak ang binabanggit, kundi maging ang mga kamag-anak na kahiyahiya. Nais ni Mateo na ipakita sa lahat na sa gitna ng paglalahad ng salinlahi ni Jesus, may isang hindi nagbabago, ang Diyos ng Awa. Makikita natin sa Ebanghelyo ngayon na may nananatiling tapat at may taksil sa salinlahi ni Jesus. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, nanatiling tapat ang Diyos sa tao kahit tinatalikuran siya ng tao. At sa pagsilang ni Jesus, pinatototohanan ang hindi nagmamahaliw na pagmamahal ng Diyos sa tao. Pagsasagawa, naway manatili siyang tulad ng araw at ng buwan sa salit-saling lahi. At naway huwag tayong magtago sa liwanag ng Diyos.